music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagpapagang balita. Bakuna ng AstraZeneca para sa first dose, inaasahang darating sa Baguio ngayong linggo. Profiling para sa pagbabakuna ng mga senior citizens sa Abra hanggang bukas na lang. City Hall ng San Fernando, La Union, ginawaran ng Safety Seal Certification. Autonomiya, sigaw pa rin sa ika-34 na anibersaryo ng pagkakatatag ng rehiyong Cordillera. Mga magulang, may pananagutan ba kapag nakasakit o nakapatay ang anak na minor de edad? Alamin sa Ikaw at ang Batas. Tagailaw Kusur, sumuko matapos ang 8 taong pagiging rebelde. At kauna-unahang wave pool resort sa norte, bukas na sa publiko. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Ipinagdiriwang ngayong araw ang anibersaryo ng pagkakatatag ng Cordillera Administrative Region. Sigaw pa rin ay otonomiya. Magbabalita si Charles Limon. Nagsama-sama sa iisang sayaw ang mga opisyal ng Cordillera. Ngayong araw kasi, ginunita ang ika-34 na anibersaryo ng pagkakatatag ng Cordillera Administrative Region. Tema ng selebrasyon ay Working Together Towards Cordillera Autonomy Through Green Recovery. Dahil may pandemya, natuloy pa rin ito sa online. Panauhing pangdangal ngayong taon si DNR Secretary Roy Simatu, pero idinaan na lamang ito sa talumpati ni DNR Regional Director Ralph Pablo. This Cordillera Day and month-long celebration is important not only to reaffirm your desire to become an autonomous region, but to address a year in which decisions must be taken to ensure that the region's ecosystems are restored, preserved, and protected for the present and future generations. We will work together in achieving this, of course, through our department, the DENR, and the regional and local governments, by talking, planning, and taking actions, always on the side of the people. Sa gitna ng selebrasyon, isa-isang pinatunog ang Unity Gong. Ito ang sumisimbolo sa pagkakaisa ng rehiyon. Bawat tunog daw, ito'y sigaw ng otonomiya. Pero sa likod ng masayang selebrasyon, tanong pa rin ng ilan kung nasaan na ba ang biyahe ng rehiyon papuntang otonomiya. Natapos na yung aming technical working group meeting at kinoconsolidate na ngayon, nasa Committee on Local Government na. Pagdating ng probably July 27, after diso na ng Presidente, ito'y sasubmit na namin sa Committee on Appropriation. Pagkatapos na-approve sa Committee on Appropriation, ito'y pupunta sa Committee on Rules para ma-schedule na for plenary discussion itong ating bill na ito. Ito yung substitute bill ng 2 bills na naipasa.
So we are expecting that by August, siguro ito ay ma-approve na sa House for second reading. At the same time, the following week, after it's approved on second reading, ma-approve na rin to on third and final reading. Umaasa naman ang 7 kongresista ng rehiyon na magiging matagumpay pa rin ang otonomiya. Yes, actually maraming nagsabi na sila'y susuporta dito sa ating bill. At wala naman akong inaasahan na objection pagdating namin sa Local Government Committee. As a matter of fact, yung chairman ng Committee on Local Government ay 100% ang suporta niya dito sa ating bill na ito. So pag dito'y dinala na sa second reading, we expect na majority or even close to yung 100% ay boboto rito. Idineklara ng Malacanang na special non-working holiday ngayong araw sa rehiyon upang magbigay daan sa pag-alala sa pagkakatatag ng Cordillera Administrative Region. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Inaasahang itutuloy ngayong linggo ang vaccination kontra sa COVID-19 sa lungsod ng Baguio. Magbabalik sa report, Charles Limon. Bubuksan na ulit para sa first dose ang mga vaccination center sa Baguio ngayong linggo. Inaasahan na kasi na anumang araw ay darating na sa lungsod ang in-order nito na AstraZeneca. Itong week na to, darating yung 11,000 natin na AstraZeneca. Tapos we're expecting some Pfizer's at Gamaleya for the second dose. And for the first dose, hopefully. Yung Sinovac, hinihintay pa natin yung Sinovac. So we're heavily reliant dun sa darating na AstraZeneca, which is about 11,000 out of the 380,000 na binili natin. Doon naman sa August, we're expecting na 18,000. 18,000 lang ang i-deliver sa atin. So ang sabi naman ng AstraZeneca, main bulk ng order natin will be arriving sometime October. Dahil dito, kumpiyansa ang pamalang lungsod na mapapabilis pa ang rollout ng first and second dose ng COVID-19 vaccine. Kahit nga raw third dose ay posible. Pero giit niya na hindi pa naman kailangan sa ngayon ang mga booster shot o third dose. Sa ngayon kasi, nag-apply na ang Pfizer ng Emergency Use Authorization sa FDA. Proteksyon ito mula sa mga karagdagang variants ng COVID-19 na lumilitaw sa iba't ibang bansa gaya ng Delta variant. Itong third dose, hindi pa naman natin kailangan at the moment. Hindi pa naman natin kailangan. So let's just wait. There's a need for a booster shot. Definitely there's a need for a booster shot. Can be given depending to sa vaccine. It can be given 6 months after or probably a year after. So, depende rin sa vaccine. Pero definitely, we need a booster shot. Sa huling tala ng City Health Services Office, aabot na sa 45,021 ang mga nakakumpleto ng bakuna sa lungsod. 76,146 naman ang mga naturukan na ng first dose. Kahapon, dumating sa lungsod ang 238 na vials ng first dose ng AstraZeneca. Donasyon ang mga ito mula sa COVAX facility kung saan ituturok lamang ang mga ito sa mga nasa A1, A2, A3 at A5. Kasabay nitong dumating ang 300 second dose ng Gamaleya. Ito sana ang ituturok sa 300 na unang first dose ng Gamaleya na dumating sa lungsod. May dumating kahapon na first dose na AstraZeneca. Pero lang siya, kunti lang. 238 vials o kaya 2,380 doses na AstraZeneca. Ituturok namin dyan sa mga A1, A2, A3, and A5. Hindi kasi pwede ang AstraZeneca sa A4 dahil COVAX siya. Galing sa donation. Baka bukas natin ibibigay. Pero first come first serve kasi yun nga, konting-konti lang siya. Bukas ay planong iturok ang first dose ng AstraZeneca sa mga vaccination site ng lungsod
hanggang sa maubos ang nasabing supply. Ipakita lang ang QR code na rehistrado ito sa vaccination system ng Luzon at mga dokumento na kailangan kagaya ng doctor referral sa mga A3 o ID. Charles Nicolimon para sa Luzon Headline. Sa iba pang balita, sa isang barangay sa Ilocos Norte, labis na nagpapasalamat ang mga kabataan dahil sa ipinatutupad na ID system. Ang buong detalye sa report ni Arnold Edu. Matagal ng problema ni Angel ang pagbubukas ng bank account. Hindi raw kasi sapat ang kanyang school ID para maiproseso ang kanyang aplikasyon. Laking tulong ang kabataan ID system dito sa amin, lalo na sa mga kabataan ngayon na walang mga university IDs due to this pandemic. Laking pasasalamat ko nga kay SK Fed Justin Meneses dahil nabuo niya itong programa. Which is, marami siyang benefits sa mga kabataan like pagkuha ng mga remittances or paggawa ng mga bank accounts. Hopefully, ma-endorse sa aming bayan at sa provincial of Ilocos Norte at pati na rin sa buong Pilipinas. Kaya naman, laking pasasalamat niya nang maisabatas sa kanilang barangay ang Kabataan ID System. 2020 pa na ipasa ang Ordinance No. 3-2020 o ang Ordinance Establishing the Kabataan Identification System of Barangay San Lorenzo, Banggi. Sa buong Ilocos Norte, Barangay San Lorenzo pa lamang ang may ganitong ordinansa. Ang Kabataan Identification System ay isang programa ng Barangay San Lorenzo, Banggi, Ilocos Norte na naisapabatas sa barangay at pinagtibay sa pamamagitan ng pagsusuri ng municipal na sangguniang at pag-aproba ng municipal na alkalde. Layunin pa ng ordinansa na mabigyan ng benepisyo at pribilehiyo ang bawat kabataan sa barangay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng insentibo sa mga pribado at mga pampublikong institusyon kaagapay sa programa. Kabilang narito ang serbisyong medikal, domestic transportation privileges, hotels, restaurants, recreational centers, place of leisure at iba pang government institutions. Ang pangunahing layunin ng Kabataan Identification System ay magkaroon ng database sa lahat ng miyembro ng katipunan ng kabataan edad 15 to 30 years old. Nakapaloob sa profile nila ang mga importanteng impormasyon na kung saan ito ang magsisilbing batayan para malaman ng estado ng bawat kabataan sa barangay at masolusyonan ito ng sangguniang kabataan sa pamamagitan ng pagtupad ng mga proyekto at mga programa na akma sa pangangailangan ng mga kabataan. Arnold Edu para sa Luzon Headlines. Samantala, ginawaran ng Safety Seal Certification ang City Hall ng San Fernando. Sa Abra naman, hanggang bukas na lang ang profiling sa pagbabakuna ng mga senior citizen. Magbabalita si Paul Baldoza. Dahil sa pagsunod sa lahat ng requirement kabilang ng pagpapatupad ng minimum health standards at maayos na contract tracing, ginawaran ng Safety Seal Certification ang City Hall ng San Fernando, La Union. Sa ngayon ay mahigit 15,800 nang nabakunahan kontra COVID-19 sa San Fernando City. Mahigit 3,000 ang fully vaccinated. Sa Dagupan City, Pangasinan, nagsagawa ng inspeksyon sa palengke ang mga pulis para matiyak na ipapatupad ang health protocols. Sinita ang mga walang suot na face mask, hindi inoobserbahan ang physical distancing at may makasamang bata. Hanggang ngayon, hindi pa rin pinapayagan sa Dagupan City ang paglabas ng mga nasa edad 18 pababa at higit 65 taong gulang. Nadagdagan ng 4 ang positibong kaso ng COVID-19 sa Tabuk City, Kalinga. Pakiusap ni Mayor Darwin Estraniero, sundin ang minimum health protocols at iwasan ang social gathering. Tuloy naman bukas ang pagbabakuna ng second dose ng Sinovac. Bukas na ang deadline para sa profiling sa pagbabakuna ng mga nasa A2 priority list o senior citizens sa lalawigan ng Abra. Kaya pinapayuhan ang mga senior citizen na magtungo na sa mga health unit. Target mabakunahan ang 80% ng mga senior citizens sa lalawigan. Sisimulan ng pagbabakuna sa mga nasa A3 hanggang sa susunod na buwan. Paul Baldoza para sa Luzon Headlines. Susunod, mga magulang,
May pananagutan ba kapag nakasakit o nakapatay ang anak na menor de edad? Alamin sa Ikaw at ang Batas sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Namimitig o masakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Sumuko ang isang taga Ilocos Sur matapos ang 8 taong
pagiging rebelde. Magbabalita si Nisel Benitez. Sumuko sa mga tauhan ng 102nd MCRMFB1 ang isang taga Ilocosur na dating miyembro ng kilusang larangang gerilya Abra, Mountain Province, Ilocosur ng New People's Army. Ayon kay Kamike, hindi niya totoong pangalan. 8 taon siyang namalagi sa kabundukan kasama ang rebeldeng grupo. Nahikayat siyang sumama sa kanila dahil sa pangakong tutulungan nila ang kanyang pamilya. Nagdesisyon itong sumuko sa gobyerno dahil hindi niya tinutupad ng kanilang leader ang mga pangako niya at hindi niya matyagaan ang buhay sa kabundukan. Bagbagada mo din magpapin na tunganday di pamilya mi. Awamot di marima tulong di mabaybay kami na miris mi. Nga awamot ganyan ti direksyon di ilablaban mi. Di ito may sa mabay namin na mapan pamilya iti balbalay, lumaw dawat iti makan, makita mo't nga daktol mo't iti budget, nga pag-awam mo't iti para kanyami kumaswildo may, o mo't tigas di nga mangyari. Ayon kay Police Captain Melvin Isidro, Acting Company Commander ng 102nd MC, matagal nang gustong bumalik ni Kamike sa gobyerno pero dahil sa takot at pangamba nitong masaktan at madamay ang kanyang pamilya ay nagtago ito. Nag-surrender siya ng isang M16 rifle and different explosives na binigay sa kanya during the time na nandun pa siya sa Mandungbuko. Nagbigay ng financial assistance ang Regional Office 1 na pinapangunahan ni Police Brigadier Emmanuel Peralta kay Kamike na pwede niyang magamit sa pagbabagong buhay, kapiling ang kanyang pamilya. Hindi pa kasama dito ang matatanggap niyang tulong mula sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Dito rin nagbigay ng mensahe ang sumukong rebelde para sa mga kabataan. Bagbak iti kabataan, karug iti kakailyan, anyong nagpalilaw dagiti propaganda da nga sumurot kayo kanyada. Sa kumati pagstreamingan da nga nabaybayad iti nga trabaho, kundawain da kumantipigwa, gubra, ang aday kumati sumsumbraganda. Ang pagsuko nito sa gobyerno ay bunsod na din sa pinaigting na kampanya ng gobyerno kontra insurhensya. Samantala, hinakayat ni Police Captain Isidro ang mga natitira pang rebelde na sumuko na sa pamahalaan at makipagtulungan. Mula dito sa lalawigan ng Ilocosur, Nisel Benitez para sa Luzon Headlines. Mga anak natin medyo kuminsan malikot, medyo binibiro ang kapwa nilang bata, pinaprank nila ang mga kalaro nila, and along the way, merong injury or even death na nangyayari. Meron bang liability ang bata dahil minor siya? We cannot sue minors, yun ang general rule. Dahil 18 and below, wala pang personal capacity or personality to sue and be sued. So, sino ang liable for the injuries or death caused by a minor to a fellow minor? Meron tayong Article 2176 of the new Civil Code. At ang sabi niya, whoever by act or omission causes damage to another, basta walang fault or negligence, is obliged to pay damage done. Together, you read 2176 with Article 2180. The obligation imposed in Article 2176 is demandable to the parents of a child who causes death or incapacity to another. And this is supported also by Article 221 of the Family Code. Sabi sa Family Code, parents and other persons exercising parental authority shall be civilly liable for the injuries and damages
caused by the acts or omissions of their unemancipated children. Unemancipated children meaning those below 18 and who are living with them and under their parental authority. Of course, subject to the defenses na pwede nilang erase dito. So, doon sa Macario Tamargo versus Court of Appeals, sabi ng Civil Code, tama yan, na pag merong tort committed by minor children who are living with their parents at merong parental authority, ang mga parents na yan, if they cause injury or death to others, actually hindi lang naman to other minor children but generic So others may include adults, then dapat sila ang magbayad ng damages that is caused by the death or injury caused by their son or daughter who are minors. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, kauna-unahang wave pool resort sa Norte. Bukas na sa publiko. Pasyalan yan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang ow sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Bukas na sa publiko ang Ilocos Norte Wave Resort. Ito
ang kauna-unahang resort na magbubukas kahit balik na sa MECQ ang Lawag City. Magbabalita si Ana Marinas. Dahil sa pandemya, matamlay ang dating ng bisita sa Urban Wave Resort. Hindi siya malakas compared nung nag-start kami. Kaya laking tuwa ng payagan ng DOT na maaari na silang tumanggap ng mga bisita. Para sulit ang pamamasyal ng kanilang mga bisita, hindi lamang wave pool ang kanilang ibinida sa kanilang resort. Bukas din ang hotel accommodation, private shooting, cafe at weekly dinner buffet. Ang good news, may 20% discount pa sa mga vaccinated na bisita. Tiniyak ng mga namumuno sa resort na ligtas ang mga bumibisita dahil sinusunod nila ang basic health protocols. Yung isa sa mga pinaka-importante tsaka pinaka-binabalikan ng mga guests namin is yung wave pool namin kasi kami yung unang, which is the first wave pool resort in the Ilocos, in the north. Kumbaga yun yung binabalikan nila. And of course, yung kagandahan ng place, yung pagka-instagrammable ng place namin. And additionally, of course, yung service na binibigay, quality service, which has been our main goal ever since we started the base. Mahigpit na pinapatupad ang paggamit ng face mask, pagkuha ng temperature bago pumasok sa resort, paghugas ng mga kamay, at proper attire sa pag-swimming. It's still nice, it's still pretty, the ambience, and yung comfort zone. Kaya nga binabalik-balikan ng mga tao. Hindi na rin kailangan ng swab test or antigen result pag pumasok sa resort kahit mula sa labas ng probinsya ang mga bisita. Sa border pa lang kasi, tukoy na kung positibo sa COVID o hindi. Kamakailan lang ay nag-shooting na rin ang Regal Films sa naturang resort. Ginawaran na rin ang Ilocos Urban Wave Resort ng Q Asia Magazine bilang Best Accommodation Recreational Wave Resort in the region. Ana Marinas, para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.